Hi guys, this is how to create thumbnail on your YouTube using PicsArt on Android phone. So ganito lang yung ginagawa ko. Ipapakita ko yung kung paano i-edit. So yan, meron na tayong picture na i-edit. Kailangan mo lang, i-click mo lang yung parang eraser para mabura yung ibang mga excess na nakulay sa kanya. Yan. Yan. Ayan. Buburahin mo yung mga excess. Tapos, pag naman magdadagdag, yun naman yung parang paintbrush. Dadagdagan mo siya. Ayan, yan, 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 ganyan. And then, isi-save mo. Save. So, yan. Natira na lang yung nakrap na picture. Pagkatapos, punta tayo sa brush. Hanap tayo ng picture. Hindi. Palitan natin ng background. So, hanapin natin yung fit. And then, fit, hanap tayo ng background. So, yung red, ang gawin din natin. Red. Yan, red. Tapos, i-adjust natin yung picture. I-adjust natin yung picture para magmukha siyang parang medyo naka-slant na konti. Yan. Parang may tinuturo siya. Meron siyang iginaganon yung kamay ko. Ganyan. And then, save. And then, punta tayo sa draw. So, draw. Yan. Meron message sa akin. Sorry. Yan. Saset natin siya ng 30. Then, kulay white. Black pala yung nalagay ko. Wait, change natin siya ng white. And then, wait. Palitan natin. Yan. Hindi naman kailangan na perfect yung pagkaka-draw mo sa kanya. Basta ang importante parang ma-emboss yung pagka-picture mo niya. Yan. Diba? Hindi naman ako marunong mag-drawing talaga ng kamay lang yung gamit. Yan. And then, lagyan natin siya ng tapos na yon. Lagyan natin siya ng border. Save natin. Pagka-save, lagyan natin siya ng border. So, iseset natin siya ng white ulit. Then 4 lang yan. Pareho na siyang 4. Try ko nga mag-reduce. Okay na kahit wala ng reduce. Huwag na mag-reduce. Ayan, may counting reduce din 4. So, meron na tayong back. Meron na. And then, click natin yung text. So, yan. So, meron na kasi akong naset na text dito. Yan, how to create thumbnail on your YouTube. And then, palalakihin natin siya. Isiset natin dun sa gitna. Yan. Yan. Medyo lagyan natin ng emoticon. May emoticon na siya. And then, oops. Yan. Medyo isiset lang natin ng yan. Isigigitna natin siya. Ganyan. Pagkagitna, oops. Tapos, yan, nakagitna na siya. Then, save. Then, punta naman tayo sa add picture. Hanapin natin yung add picture. So, yan, add picture. Mapupunta tayo dun sa gallery or sa recent na nabukasan natin picture. So, add. Click mo lang yung add. Tapos, paliliitin natin siya. Siya yung ilalagay natin dun sa ibabaw ng kamay ko. Yan. Yan. Oops. Sobrang laki. Tama lang siguro yung medyo kita na. And then, set ulit natin siya ng 4. Set ng white. Yan. Pero, yan. Number 4. Tapos, wag nang mag-reduce siguro kasi nandun siya. 14. Set na. Then, check.
Then, add ulit tayo ng, set natin siya ng, yan, medyo lagay natin dyan. Then, save. Check. And then, add tayo ng picture ulit. Tapos may nakasave ako dito kasi PicsArt siya. So, isi-set natin yan dyan. Bababa natin sa baba. Yan. Medyo paliliitin lang natin ng konti. Yan. Ganyan. Yan. So, tapos, mag-add ulit tayo ng text. Yan. Using PicsArt on Android phone. Tapos, ibababa natin din sa baba. Oops. Palaki siya. And then, yan. Dyan. Para. Depende kung gusto nyo baguhin yung font niya. Kung gusto nyo baguhin or hindi na. Kung may nag-text. Yan. And then, oops, may nag-text. Yan. Siset natin siya sa gitna. So, yan. May option ng mga font kung anong gusto nyo yung font. So, kayo na. Basta maging artistic na lang kayo on your own. Kung paano nyo gagawin. Then, save. And then, pagkatapos, save natin siya. Yan. Click lang natin kasi may atas. Save. And then, close natin yan kasi done. So, dun na natapos. Yan. Ganyan siya kapag natapos. Pwede mo na siyang i-upload sa YouTube. So, kung meron man kayo na tanong, comment lang kayo or kung ano pa yung gusto nyong gawin kong tutorial na gusto nyong malaman. Comment down below. Thank you. Don't forget to subscribe my channel. Thank you. Click mo lang yung subscribe and then notification bell para sa mga updates ng channel ko. Thank you.